Ano ito na eh? Nara. Yan na. Yan. So, yan. Mahuwagang tubig. Mahuwagang tubig. Loving you. Piste. Ibuhos mo yung gana. Yan. Tapos, ito na ang hiwagang noodles. Wow! Uy! Okay. Tapos yan. Oh, ano ito? Ang ready ay. Oo. Wala pa ka. Pinigay karoon. Paabot sa tag mga 2 minutes. Tapos update na lang mamaya. So, yun. Lalagay na natin yung itong Jotlogers. Jotlogers pa ito. Okay. Delikado akot lang. So yun guys, nilunod ko na yung itlog kasi walang tagahawak ng ano eh. Yung anong tawag doon? Taklebs. Char lang. Tingnan nyo. You know. Oh. Yung taklob. Ito yung kwarto ko. Anong kwarto, men? Yeah. Bahay namin. And Hoy! Wag yung pitubad! Okay. Yawa! Ina sir. Ina, walang tubo ito men. Makaluto na to. Kasi ano ngayon eh. Siyempre maulan. Tapos, yan o. Naman! Tangin naman! Ito ang dapat minutuin kapag ulan. Ulan men, oh. Ano nyo? Paano eh. Katangahan ko, may mantika pa pala. Tangin na. No? Mantika oh. Napadali. Aray. Tangin na men. A few moments later. So, tapos na yung ano ko, luluto ko yung noodles. May kasamang Jotlogers. Jotlogers oh. No, Jotlogers oh. No. Wait, init ka eh? No, Jotlogers oh. No. So, kain na tayo. Kaya tayo men. Yan na. Ang init. Ito. Ano ito? Na? Di pwede man. So, sayang walang tinapay na baligya. Bisaya, Tagalog man. Walang, walang tinapay men. Pero masarap pa rin. Sayang hindi na yung mantika kasi hindi ko na nalunod kasi hindi ko alam may mantika para yun. Init na yun, sarap. Yung Jotlogers.
Namugus mama, di tayo magkagyaw. Martabo ang ano eh. Correct siya istorya. Yun. Mas masarap to kapag umuulan. Oh my God! Wow! Ako lang mag-isa mag-vlog kasi yung kasama ko si Sunjay at si JT malayo yung bahay nila eh kasi na-relocate kami. Okay. Bawal na kasi lalabas ka ng bahay kapag 6 PM kasi may curfew. Bawal natin mahuli ng mga pulis. Shoutout nga pala ako nila lagay ko na dito ito at ito at ito din ito din Loggers man, Jut Loggers. Okay. Jut Loggers. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto kono natsu wa jujitsu suru no modo uwasa no dreamingが忘れないでAng ginasip ah. Busog na ako, men. Okay guys, thanks for watching this video. Don't forget to subscribe our channel, Team Busungan, and hit the notification bell. And also comment, like, and subscribe. Wala. Dito lang tayo.